Yung crispy pata namin kasi wala siyang buto. Ang kagandahan nun kahit kutsara, tinidor lang gamitin mo pang hiwa. Kahit nga chopstick tutusukin mo lang siya sa gitna kasi ngayon nga wala siyang buto. Tapos malambot siya kasi okay na okay siya talaga. Gaano nga ba kadaling kumain ng crispy pata? Kapag tinusok mo siya, kaya mo siyang patagusin. Wala nga buto mga kapatid. Parang ready to eat tol. Oo. Boneless crispy pata, makakasigurado kayong maangas pero hindi matigas. Ang daling punitin. Walang buto. Yeah. Lalaking lalaki, machong macho. Pero malambot. Literal na solid yung lutong sa labas. Ito yung siguradong malasang laman at hindi matigas. Sugurin natin at tikman itong bagong tindahang matatagpuan dito sa tinaguriang The Green City, Pasig City. Ako nga pala si Yumi Ramos, ang may-ari ng Manila King Pig. Nakuha ko yung business name sa Manila Kingpin. Ang main product namin is boneless crispy pata. Meron din kaming crispy sisig at lechon kawali. Mahilig lang talaga ako sa crispy pata. Pang pulutan talaga tsaka pang pagkain. Lalo na nung pandemic, halos iba't iba in-orderan ko ng crispy pata talaga. Iba-ibang store sa Facebook doon ko nakikita. Pero yun nga, ang naisip ko, kailangan may kakaiba akong gawin para bumenta siya. So narealize ko, ba't di ko subukan tanggalin yung buto, yung boneless nga. Yun, nag-aaral ako, nanood ako ng YouTube. Yung pinakauna kong boneless ng pata, inabot ako na 1 oras mahigit. Nagkanda sugat-sugat pa nga yung daliri ko. Maganda siyang gawing business kasi walang ibang gumagawa eh. So baka yun yung opportunity na ako lang gagawa nun para sa kanila. Yung proseso ng pagluluto namin ng boneless crispy pata is tinatanggal muna namin yung buto habang hilaw pa siya. Kasi pag tinanggal mo siya ng luto na, bukod sa malalasog siya, madumi rin siya, hindi siya hygienic. So, habang hilaw pa lang. Tapos, pag tanggal na lahat ng buto, papakuluan na namin siya. Siguro naglalaro sa 3 hanggang 5 oras yung pakulo. Yung mga normal na sangkap doon, pampalasa. Siyempre may asin, tanglad, pero meron din kami mga nilalagay na medyo kakaiba para sa panlasa namin. Pag napakuluan na, papalamigin muna namin, tapos ipi-freeze na namin siya para pag may umorder, ituto na lang namin, tapos tsaka namin ilulubog sa mantika, tsaka namin i-deep fry. Yung crispy pata namin, bukod sa wala nga siyang buto, yun nga, sobrang crispy siya talaga. Kasi yung pagpapakulo niya, tamang-tama lang. Tapos, pag pinirito mo siya, saktong-sakto rin yung oras. May timer din kasi ako doon sa pagpiprito para siguradong sobrang lutong niya pagka pinadala na sa mga umorder. Ang packaging namin is nakalagay siya sa itim na box, tapos may logo namin at may foil sa loob para rin hindi siya lumamig kagad pagka malayo yung deliver. Kaya itim yung naisip ko na color ng packaging is kasi nga galing nga siya sa Manila Kingpin, so medyo bad boy yun, di ba, sa Tondo. So, naisip ko black talaga, parang medyo bruskos, may angas. Yun nung naisip ko na color ng packaging namin. Papapayo ko sa mga gusto rin sumubok magnegosyo is, pag may naisip kayong idea, gawin nyo lang. Kasi marami naman nakisip ng idea, yung problema kasi hindi nila sinisimulan. So, ganun din ako dati. Ganun nga, pag may naisip kang idea o negosyo o kung ano man na gusto kang gawin, simulan mo lang para at least nandun ka na. Tapos pag sinimulan mo na, huwag ka lang hihinto hanggat hindi mo pa rin nakukuha yung goal mo. Ako nga, yung goal ko ngayon is magkaroon ng physical store siguro after 1 year. So, yun, dire-diretso lang. Sabi nga nila, kung di mo susubukan, di mo talaga malalaman. So, subok lang. Mga kabas, iniimbitahan ko po kayong subukan ang aming boneless crispy pata. Isa po ito sa mga produkto namin sa Manila King Pig. Meron din po kaming crispy sisig at lechon kawali at magkakaroon din kami ng chicharon bulaklak. Maaari po kayong umorder sa Facebook page namin at Instagram. MNL_King Pig po siya. Message lang kayo doon. Araw-araw naman may nag-reply doon. Open po kami sa ngayon Friday to Monday, 9 AM to kahit hanggang oras po. Sa ngayon po wala pa po kaming dine-in, so puro delivery lang po muna tayo. Pwede po tayo Lala Move or Grab. All around Metro Manila po yan. Ang location po namin is dito sa Greenwoods Executive Village. Siya may Pasig po siya. Abot din siya ng boundary ng Cainta at Taytay. Tikman niyo po ang aming boneless crispy pata. Makakasigurado kayong maangas pero hindi matiga. Talaga namang manyaman Kenny. Mamanta na mga kab! Kainan na!
mga At Kabs! welcome dito sa Pasig para tumikim nitong walang buto na crispy pata, boneless tol. First time to, tol. Ngayon lang ako nakarinig at nakakita ng ganito. Walang butong crispy pata. Napakahirap gawin yan kung gagawin mo yan mga Kabs, no? So, bumili na lang kami. At eto nga, nandito tayo sa Manila King Pig para dito sa boneless na balita ko yung madaling patagusin ng chopsticks dito kasi nga, walang buto. Oo. So, subukan natin. May chopsticks tayo dito. Ah, ito, oo. Pinigyan tayo ng chopsticks dito para matry natin. 1, 2, 3. O, diba? Lusot. Walang buto. Ayaw nga. Tapos biyakin natin ng pahiwalay, mga Kabs. Ayan o. Ayan o. Tol. Hanip, no? Tol, inikutan niya. Oo. Oh. Parang naging Reagan. Tapos, Oo. wala siya. Wala nga buto, mga Kabs. Parang ready to eat, tol, no? Oo. Teka, ako naman. Ay, Ayun. wala talaga. Oh. Nabiyak na. Gawin natin parang manok to, no? May susawan. Ay, wala mo na pala. Dapat Wala mo na sausawan. Cheers! Cheers! Mga Kabs. Wala mo ng sauce. Ang lutong pa. Ang lutong nung balat, ang lambot nung laman. Kaya nga, ang daling punitin. Walang buto. Pero ang ibig namin sabihin na walang buto, yung pata mismo, mga Kabs. Kasi itong part na to, may buto pa rin. Paa naman yan. Oo. Paa ng baboy to. Magkaiba yun. Oo, magkaiba naman Linawin yung po pata. natin. Magkaiba yung paa, tsaka patak. May letter T yung isa. May T sa gitna. Oo, tama. Oo. Biyakin na natin yung paa. Yan natin yung totoong malambot. O, diba? Ang dali. Uy! Mainit lang, pero ang dali, oh. Usok-usok pa. Mainit to la. Ay, oo nga. Oo nga, mainit. Tama ka. So, kanina, tinikman natin ng walang sauce. Sabi kasi nila to, respeto yun sa pagkain na niluto. Huwag mo muna lagyan ng kahit anong sauce. Pero dahil natikman na natin, pwede na tayo mag-sauce. Yeah. So, meron silang soy vinegar dito na parang may mga sili-sili, kung ano-ano pa. Try na natin yan. Ano may sausawan niya? Parang sa 3-4. Parang suka ka naman si Toyo. Oo. Nakaka-enjoy siyang nguya-nguyain kasi ang lutong niya. Tapos daman-daman mo yung mga parang pinaglalagay kapag pinapakuluan ng pata, di ba? Yung mga tanglad, yung mga anis, yung mga ganun. Kaya medyo oily. Siyempre, pata yan eh. Tol, parang masarap ito. May kanin. Yun! Yan, tol. Naka-plastic labo. Kasi mga Kabs, ang Manila King Pig, wala namang dine-in talaga. Oo. Kumbaga, online deliveries po ang meron. So, kung gusto nyo tikman to, usually, may order nyo po yan online sa mga Instagram, Facebook nila. So, gusto lang namin paalala yun kasi baka gusto nyo mag-dine-in. Wala po silang dine-in. Walang dahil. Nakiusap lang tayo. Para maganda experience natin, dito na rin natin kinain. Kasi iuwi pa natin na Pampanga, baka malamig na. Oo. Tsaka kung iuwi mo ng Pampanga, dadaan ko muna ng Valenzuela. Baka may diretso mo ng Pampanga. May take out ka. Oo. Tapos ito. Tapos sunod na lang yung kanin. Ako, tol, pipiraso ako ng ano rito. Ang laman, tol. Makita natin kung gaano ka juicy yung loob at ang daling pilasin. Di ba, tol? Siyempre, may kisaw-saw na rin ako dyan. Di ba? Pero teka lang may crispy pata sila. Meron din silang crispy sisig. Ayan. Ito naman yung crispy version. Siyempre, pinirito yan. Ang alam ko, ito yung pang lechong kawali. So, ibig sabihin mga Kabs, sulit to. Dahil nasa belly part ng lechong kawali eh. So, malaman siya na malutong. Na medyo may sauce, sisig sauce. Patikim din ako ng sisig, tol. Yung texture niya, iba din. Satisfied ako dito sa usawan pa lang. Totoo yan. Pero alam mo naman, Ano? pagkatapos nito, meron din tayong paboritong sausawan eh. Ha? Ano ba yan? Tagal lang din lumabas dun. Tawagin mo nga, tol. Shaker Perry! Ay! Pasok! Kaya na! Uy! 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 Lumilinya pa! May linya, tol! May linya! Lumilinya pa! Ano yung labi? Teka, ano sabi mo? Ano sabi mo? Matagal na kasi hindi lumabas. Parang gusto kong tagalan pa. Parang na-miss niya eh. Oo, eh. Lagyan lang natin itong namprik. Salamat, Shaker Perry. Tapos na po ang linya. Umexit na po siya. Ito, namprik. Ito pong namprik sauce ay by Team Canlas TV po ito. So ito po ay available dun sa mga tindahan online na katulad ng Shopee, Lazada at Yan. TikTok. Ayan. Alam mo ba, tol?
meron akong ginawang vlog. Oh. Hindi po dito nung sa Rabs Channel. May kasamang nampre. Oh. Ang bilis nung kumain yung challenger ko. Oh. Paano inulam niya? Sinabaw niyang gano'n, no? Sinabaw niya yung namprik? Oo, ginawa niya sinigang, ginanyan niya. Tapos, dinakma-dakma niya. Ganun pa, kuha mga kapsat. Ganun. Dakma talaga, tol. Ay, grabe. Nanalo. Ha? Nanalo yun? Abangan niyo po. Kailangan ko mapanood yan, tol. Abangan niyo po. Hindi ko alam kailan nalabas. Sa Cubs Chess Channel yan na. Mga tol, no? Baka weekend. Tignan natin. Tol, nakakatuwa yung ganito. Ako, natutuwa talaga ako sa mga ganito, Kumbaga, yung mga kababayan natin na mahiliit na mga negosyante, lagi sila nag-i-innovate. Kung ano yung existing na common natin nakikita, katulad nito, crispy pata, i-innovate natin. Di ba? Lagyan natin ng panibagong approach. Tinanggalan ng buto. Totoo yun to. Diba? Napakahirap niyan. Ako personal nito, sinubukan ko na yan. Sa isang backyard cooking namin, medyo matagal siyang gawin. Mahirap, kailangan mo ng pasensya. Kung mainipin kang tao, hindi ka tatagal dito. Kaya mo, laking buto yan. Nasa loob. Na hindi mo siya sinisira. Buo pa rin siya. Kaya mga buo, kapatid. parang ganyan. Wala kang pinunit na kahit ano. Kukunin mo lang siya dun sa loob. Tanggal siya. Kumbaga, yun na lang yung bentahe mo dito eh. Kasi hindi mo kayang gawin eh. Alam naman natin yung pata, di ba? Usually, piprito mo yan, papakulo mo yan, tapos piprito mo. Pare-parehas na yun eh. Pare-parehas na nun. Pero ano ang meron ka? Oo. Madali siyang kainin. Ano yung kaya mong i-offer na bago, di ba? Pero something familiar pa rin. Kasi paborito na ng mga Pinoy yan, tol. Sa usual na crispy pata, hindi mo magagawang tusukin siya. Kasi ito yung sense ng chopstick eh. Kapag tinusok mo siya, kaya mo siyang patagusin. Oo. Ito na yun, no? Kung may buto yan, hindi yan mangyayari. Oo. Di ba? So, pwede mo siyang gawin parang chicken joy. Sarap lang manahimik para kumain. Eh. Teka lang Bakal natin yung dahil tol eh. Bagyan ko lang yung sauce nila. Parehas kong gusto eh. Wow! May kumakatok! Ay, wala ako, wala. Dito po ba yung naglalagay ng boneless na crispy pata? Ay, opo, dito po. Tingnan mo! Kapit-bahay natin yun eh! Libre na naman! Yes! Nandito ka rin? Ang layo naman na dinayo mo. Uy, meron na kayo sa pinggan nyo, no? Wala Oo. na may-ari nito. Ang dami mo pang sinasabi, ending niya kukunin mo yan eh. Eh, hindi ko kukunin to. Anong gagawin Ano sabi mo? mo? May kasama to. May titip pa. Bibili sana ako eh. Tapos Oh. nakita ko kayo. Ba't di ka bumili? Eh, nandito na kayo eh. Hindi mo, mabait kayo. Nakapit bahay. Ay, oo. Oo. Thank you. Welcome, welcome, kapit-bahay. Teka. Sana mas marami pang subscriber ang mag-subscribe. Ang dami ko! Yes! Ano nangyayari? Ha? Parang pinawisan ka. Hindi pawis eh. Pinaliguan mo eh. Nag-wish pa, tol. Oh. Ano? Hindi pa siya tapos, tol. Walang buto. Walang Oo. buto. O, naririnig mo? Walang buto. Kanina ka ba nakikinig sa labas? Sabi nyo kanina, chicken joy. Mas chicken joy. Narinig mo sa labas? Oo. Parang manginis. Panindigan mo, nandito ka na eh. Oh. Diyan man lang makabawi kami. Anong lambot? Oo. Diba? Lambot talaga. Wala nga yung buto. Oo, Isa pa walang daw. buto. Isa pa daw. Wait na eh. Ayun. Uy. Galing. Oh, kwento. Hindi, dito ka, kwento ka muna. Magkwento ka muna. Ba't yung pawawalan niya? Kumusta? Ikwento mo. Kumusta? Ang lambot, ang crispy ng balat. Yan. Ano pa? Ano pa? Walang buto. Walang buto. Oo. Manipis o makapal? Makapal. Ang kapal mo talaga. Ha? Nagulat ka pa? Oh, sige. Lumayas ka na. Yung kapitbahay mong gala, tol, yung layo ng inabot. Ang layo nang nakarating, tol. Nasa San Fernando lang yung kahapon. Balita ko, nagpunta rito yun, naka-rollerblades lang. Ayun, nakaisahan na naman tayo. Tol. Ay, nakalimutan na ako kapitbahay. Ala, Dapat may kanin. kukuha kang kanin. Oh, kukuha kang kanin. Thank you Thank you. Wala na ba mo dito? Lampre, yung bote. Ay, ito pala, ito. Kala ko kinuha ni Shaker Perry. Thank you. Parang wala na siyang gusto eh, tira. Oh. Sige, sige. Sige. Thank you. Welcome. Welcome. Alam mo, tol, parang nakangarap ako bigla. Hindi ko pa nakita nag-crossover si Shaker Perry sa bahay. Hindi pa sila nagsabay. Bihira eh. Oo. Sila kaya dito? Parang pwede yan. Oo. Oo. Hindi, kunin muna Tapos- natin yung ano nila. Tapos tayo naman yung kakatok, no? Ang ganda nun. Pero yung trabaho natin magpalayas. Oo.
Tayong upo. Tingnan natin sa comment section. Oo, kasi ako hindi ko pa nakikita talaga yun eh. Kasi lumilitan niya na tol eh. Oo, kanina kahit wala siyang mic, lumilinya eh. Oo. Pasensya na ka, hindi niya narinig yun. Oo. Konti Kasi siguro, konti. kami rin, hindi namin narinig eh. Kami Hindi, yun. kasi pagpasok niya may music eh. Oo. Hindi mo talaga maintindihan yung sinasabi. Matatakpan yun. Oo. Hindi niya kasi sinabi na meron pala siyang sasabihin. Oo nga eh. Tamo yung kapitbahay, kahit di mo nakakausap, lagi may sasabihin. Halos matumba mo yung isa. Manila, King Pig. Ito yung maangas na hindi matigas. O, Lala Move daw ha, available to. Siyempre, delivery, di ba? Ay, oo. Buong Metro Manila. At mahalagang ipaalala natin na ang video po ito ay hindi paid promotion, mga kabs ha. Pusa po kaming kumatok. Katulad po ni Kapitbahay. Pumunta kami dito at gusto lang talaga naming subukan. Curious na curious kami. Gaano ka-effortless kumain ng isang crispy pata na wala namang buto. Oo, siyempre, yun ang ano eh. Yun ang epekto ng tol. Pag nakarinig ka ng bago, uy, gusto ko ma-experience yan. Gusto ko ma-testing yan. Tama, kasi something unique eh. Parang ganun. Sulit dito yung ano, kung hindi mo na nga ginawa yun, may gumawa na para sa'yo. I-debone ka. Uso ngayon yung mga deconstructed version, yung ginulo-gulo na, pinagbubuksan na, chinap-chap na. Pwede kasi tanggalin ang buto mano-mano doon. Pero ito, from pagkaluto, buong buo tol. Hindi pa na-chop. I-serve sa'yo, wala nang buto. Magic, no? Dahil nga ganun siya, effortless. Lagyan natin ng Team Girls TV sticker. Yan. Kahit wala naman silang dine-in. Yan. Talaga namang manyaman, Kenny. Hoy, alam kong hindi pa outro yan, tol. Hindi pa naman tol. Travel for food to eh. Oo, hindi pa talaga outro yan. Eh di ito na nga. Ayan na nga. Kanina pa natin pinag-uusapan mga Kabs, no? Na ito nga ay bago, kumbaga bago sa pandinig. Ngayon lang din ako nakatesting ng ganito. Crispy pata na walang buto. At available nga sila online, pwede kayong umorder. Kitang-kita mo naman tol, kinain mo yan. Ako kumain din ako, pati yung kapitbahay kumain, kahit hindi naman imbitado. Tama. Sabihin talagang, ano, Dadayuhin mo. Oo, dadayuhin mo talaga. Kahit na-order lang kayo online. Kaya naman, yan, ang dali ah. May bago na crispy pata kasi walang buto. Manila King Pig to. Umorder ka na dito. Kumain siya, kumain ako. Nag-food trip kami. Naghati kami. Patok boneless kasi. Yan! Mahusay talaga. Ako si Perry. Si Perry. Si Perry wala eh. Ano ba sabi mo? Dito ka, ngayong kaluminya. Linyahan mo. Ayan. Ano sabi mo dito sa kanta? Yun yung sinabi niya eh. Parang nakaraan ka na yan ah. Pabaw pa siya eh. Oo, eh. Yun yung sinabi niya eh. Oo, parehas lang eh. Kaya, bibigyan natin pangalawang chance. Isa Ano pa. kaya reaction ni Perry? Perry, ano reaction mo doon sa kanta? Maganda. Magaling. Dalawa na yun ha. Dalawa na yung binigay. Okay na, dalawa na yun. Okay na, okay na. Sige, Sige, pwede na. ganda. Sayang airtime sa'yo. Sige na, magsako na ito ba? Yan Ano pa sabihin ni Perry? Attendance check mga Kabs! Kung nag-enjoy kayo at napahintak kayo dun sa kanta-kanta ni Mayor TV na pa-attendance check natin dito sa episode na to, sana umabot din kayo sa part na to at nababasa nyo itong konting part siguro nung lyrics niya kanina. Yeah. Hindi na siya makapaghintay, napapahintak na siya. Siguro ipaulit natin. Let's go! Alright! 1, 2, 3. May bago na crispy pata kasi walang buto. Manila King Pig to. Umorder ka na dito. Kumain siya, kumain ako. Nag-food trip kami. Naghati kami. Patok boneless kasi. Nasaksihan niyo po ang pagbabalik ng Attendance King. Yeah. Ang dami mong papel! Sumayaw ba? Sumayaw? Hindi ko napansin. Nakita ko lang kumakain siya eh. Attendance King Oo. na kapitbahay. Oo. Ano naman ang masasabi mo, Perry, sa kapitbahay nating sumasayaw? Tandaan mo yan. Ayos. Okay, parang okay. Kung baga sa ano, okay. Okay. Medyo mahirap pala i-please yan, tol. Oo. Mata Ganun- standard yan, tol. Ganun lang ang reaction. Perry yan eh.
Ang alam niyan, pagka sayaw-sayaw, doon siya magaling. Oo. So, dapat pumapangalawang lang si Passion. Yun nga yung dapat nating abangan. Ay, tol. oo. Kasi Perry Shaker, sumasayaw. Tapos yung kapitbahay, sumasayaw din yan. Showdown! Oo. Oh, dance of daw sila, showdown. Oo. Eh, yun ang abangan natin kung kailan mangyayari yan. Good idea. Oo. Gusto niyo ba nun, mga kam? Parang gusto ko yan. Comment nyo sa baba. Kapitbahay versus shaker. Yan, ang maganda dyan. Bukod dun sa attendance check, ha? Oo. Para alam natin sino ang game o wag na lang natin gawin. Depende naman yan sa comment. Ako, comment nyo na yun. Alam ko gusto nyo rin. Kapitbahay versus shaker. Oo. Deadly combination yun. Oo. Abangan natin yan kung saan Mamaya, mangyayari yan. Palisin na tayo dito eh. Gusto nila yung dalawa na lang eh. Tayo na nasa camera. Pwede naman, game ako dyan. Para makapagpahinga naman kami dito. Oo. Kayo na uupo dito. Bahala na Ay, kayo. tol! Hindi ka pa nagta-time check. Ay, oo nga pala. Time check mo muna. Baka magtaka kayo mga kaps kung bakit ako nagta-time check. Sana umabot kayo hanggang mamaya doon sa bonus clip, no? Pagka umabot kayo doon, kaya pala. Yeah. Sabi niyo. Time check, 2:47. Tandaan nyo po, mabuti, 2:47. 2:47. Mag-aalas stress. Yeah. Bakit kaya? Ha? Ewan ko. Gusto mo, ikwento ko na lang? Malalaman mo mamaya sa bonus clip, mga kaps. Yeah. Sobrang importante nitong oras na to. Anyway, siguro hanggang dito na lang muna. Kasi mahirap naman, tutumba pa namin yung nagpas-isa na crispy pata, no? Yes. Okay na muna sa pakonti-konti lang dahil anumang sobra ay nakakasama. At bukod doon, sana ay nag-enjoy kayo. Sana nagkaroon kayo ng idea ng bagong titikman na pagkain sa online. Yan. Wala kasing physical store. Ah. At ang pinaka-importante, lagi naming goal, bawat episode, sana naiwan namin sa inyo ang isang magandang ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo, katulad nito. Parang nag-roadbike. Ano yan? Anong ngiti? Manila King Pig. King Pig! Tama. King Pig. Perry ulit, Perry! Eh, ano masasabi ni Perry? Ngiting Manila King Pig muna. Yan. Kasi hindi pig. Si kapitbahay daw. Kapit-bahay, Manila King Pig ng ngiti. Sige na, pakilala na kami ha. Okay. Outro na namin mga Kabs. Ako si Kabs Chess. At ako po si Mayor TV. At ito po ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na huwag nyo kakalimutan at lagi nyong tatandaan. Ito, nag-abot na si Bel. Ang dami yung gawain ngayon. Oh, actually, dalawa sila. Oo. Eh, yung isang gawain niya, hindi naman para sa atin. Ayun lang, para sa sarili. Swapang. Cheers. Manyaman! Woo! Kenny! Nag-out! Bye! Peace out! Peace out! Pwede po kayo ma-order online sa Instagram nila sa Facebook. Siguro hindi lang din yan sa description box or pinalabas ko kanina. Manila King Pig. Manila King Pig, bagong-bago. Manila King Pin po, parang ganun. Diba, parang gano'n. Diba, siga yun, Oo. astig. Bruskong-brusko. Yan. Lalaking-lalaki, machong-macho. Pero malambot. Yan. Malambot sa loob. Oh. Malambot sa loob. Malambot sa Kumbaga, loob po yung pata. malutong ka sa labas, pero sa loob, malambot ka talaga. Yan po ang Manila King Pig. Kumpara naman sa Manila King Pig. Oh, yeah. Takpan mo na kapitbahay. Oo, Dumayo ka dito para magtakip. Bye! 9:32 AM, nandito na tayo sa tapat ni YT, ang isang minivan nila Mayor at ni Mayora dito sa may Isa Snack. Nandito na tayo sa Valenzuela. Good morning mga Kabs. At papasok na. Nauna ka pala dito, Jumbo. Lagi naman ako maaga, tol. Good morning, Tol. Ang aga mo sa camera. Good morning, Tol. Good morning, Tol. Long time no see. Oh, ang aga mo ah. Kahapon pa talaga ako rito, Tol. Ayun mga Kabs. Welcome to Travel for Food Vlog again. Uy, ito na. Iniwan muna natin yung backyard kasi maulan mga Kabs eh. Oo. Ayan. Alam ko sa pera yung iniiwan. Hindi, nagpo-park pa yan. Eh, hindi ito pa siya, nagpo-park lang oh. Shake ka muna, na-miss ka na ng mga shaker eh. Oh. Bakit? Sumasayo sa daan. Naglalakad na ano eh. Ate, papasok sa opisina. Tapos sa gitna ng lalakaran niya, may gumagano-gano na ang mama. Ang weird! Nandito na si Kama ng Woman. At nakakain daw siya ng chorbalog. Almusal muna kami. So yung napanood yung kinain namin, hindi yun yung unang kain namin. Kumain Pero pa kami. sasabihin ko na unang kain natin yun doon. Sige. Kung narinig nyo man yun, hindi yun totoo. Dahil ito na, kain muna tayo. Let's go! Ganda naman ang ilaw mo, Tol. Oo, Tol, maganda talaga. Saan nabibili yan, Tol? Ay,
Sa ano tol? Nasa TikTok shop ko. Sa TikTok shop mo? Oo, tol. Ilaw? Oo. Ano ba nagagawa ng ilaw na yan, tol? Tol, hindi mo na itatanong, pero sasagutin ko natin. Tatanong ko muna. Ano nagagawa ng ilaw? Ito tol, maganda ilaw nito. Meron tong tatlong klase ng liwanag. Ano yung mga yan? Ito, combination yan ng warm tsaka ng puti. Oo. Ito pala yung combination ng warm tsaka puti. Ayan. Ito, ayun yung warm. Warm lang to. Ayan. Ayun, tapos yung puti. Tapos, puti. Paano kung wala namang hahawak yan? May kailangan kang gawin, tol. Pwede mong magnetic to eh. Pwede yun? Pwede. Halimbawa, ilawan mo ron. Busy ka. Game muna dyan. Tapos may ginagawa ka rito. Ang galing. Oo, tol. Ang galing talaga. Hindi lang yun, tol. Tinatamad ka. Meron pa. Tinatamad ka. Sabit mo lang dyan. Naglalakad ka. Sa kuweba. Sa kuweba. Nakot yung ganyan. Diba? Ngayon tayo na Teka. Yung kuweba, ano yung ceiling nun? Mahuntog ka. Kaya kang bit-bit. Nakikita mo pa rin. Paano pagka naubusan ng baterya? Rechargeable? Rechargeable to. Rechargeable pala. Oo. Ano matanggal? Hindi kasi matibay talaga. Matikit. Power bank. Ito, tol. Ang charging yan, tol, Type-C lang. Oo. Parang cellphone lang. Pag may cellphone ka, pwede. Pwede rin siyang maging power bank. Ganun lang pala kadali. Oo, tol. Tapos pag, wag naman sana, emergency, meron kang red light. Meron ding blinking red Ay, light. pwede sa yung bisikleta pag gabi. Pwede mong pagsabayin yan. Oo nga. Kitang-kita ka sa dilim. Oo. Ikaw ang liwanag sa dilim. Yun ang maganda. Hindi. Diba? Nasa TikTok shop ko to, tol. Ay! Oo. Binibenta mo pala talaga? Ang original price nito, nasa mga 1,617. Oh, Pero sa'yo? yung discounted price, nasa 800 plus na. Ang mura! 50% lang pala. Nagbibenta pala to. Kaso lang, baka mabago yung presyo. Di ba? Nasa 800 plus. Baka mabago, baka mabawasan pa. Ay! Ang mura nun. Libre? Ayan na, ang kapitbahay mo. Paano yan? Libre? Block nyo to ah. Ayan. Totoo pong binibenta yun. Pasyal na po kayo sa TikTok shop ni Mayor TV. Baka sakali, kailangan nila yan, no? Siguro naman na ipaliwanag ko na ng maayos. Maliwanag na to. Tol, medyo nakakasilaw na. Sige na. I-block ko na to. Ang liwanag eh. Let's go! Talagang nagagamit sa tol eh. Kayang idikit dun sa bakal na yon para may pang-bounce na ilaw papunta dito. Tol, papakita natin. Ayan. Ayan, nakadikit lang po siya dyan. Magnetic po yan. Ayan, ayan. Ayun. Nasa TikTok. Naging candy. Nasa TikTok shop ko po yan. Ayan, check out nyo na yan. Ting, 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 ting. Dilim na ulit. Demo mo nga tol, demo mo. Naka-off. Isang pindot. Level 1, level 2, level 3, level 4. Yan. Walang level 5. Walang level 5. Kasi yung 4 sapat na. Ba't parang galit ka? Ito ang gulo eh. Pero ibigyan mo naman ng shake sila. Ayok. Sige na. Baka kung ano pang mangyari dito. Balik na doon. Let's go. Haba na ng kuko ko, tol. Teka, kuko ko muna ako. Nakakaya naman sa ano. Nangiram ako kay... Mga pumapalatak dito. Ano na naman yan, tol? Nakita ko kasi tol, yung original price ng ilaw, 1,699. Akalain mo 729.50 na lang. Discounted kasi 1010 na eh. Ay, oo nga pala. Tol, Ay, ano petsa ngayon? Malapit na. sa TikTok shop ko yan. Hindi ka pa natuwa doon sa naka-display doon sa screen? Talagang pinakita mo pa? Sa TikTok shop ko yan, tol. Ayan, yung gamit kong ilaw So, eh. hindi totoo na 800 siya. Hindi, sinungaling pala ako. 729 lang. So, mas mura pa pala sa nabanggit. Ayan ang daming klase niyan eh. Iba't ibang klase rin yan eh, Oo. Siguro yung mga bibili niyan mapapa-comment sa baba na nakabili ako. Ang mura talaga. Ang mura talaga. Uy, baka magmurahan pa kayo dyan. Hindi, mga mura talaga. Oo. Ay, Hindi kayo mag-ising-ising. ay. Oo. Ang mura nito. Ang hirap nitong pigilan na bilhin. Isipin mo, Hindi ka pa pala tapos. halimbawa, pag may sasakyan ka, pag content creator ka, o kaya basta nakatira ka lang sa bahay. May business sa gabi. Importante yan. Oo, ita-charge lang, may ilaw ka na, no? Lalo na yung mga vendor na minsan pinupunta natin sa gabi, Oo. pwede nyong gawing ilaw yan. Yung mahilig kumalikot ng mga sasakyan. Oo.
ba? Oo. Parang ikaw. Oo. Oo. Saka ano tol, yung pumapasok sa kuweba, nakayo ko ulit. Mababa kasi yun. Oo. Ayun. Hindi naman po halata na ang buong bonus clip na to ay tungkol dun sa ilaw ni Mayor. Ay, bago po yan, bago. Sorry, mga Kabs, hindi ko na maipakita kasi gamit na gamit sa loob, nagsushoot sila eh. So, Oo, tama. hindi ko dala ngayon. Gamit na gamit sa loob. Kaya kung umorder kayo niyan sa TikTok, share nyo naman sa baba, mag-comment din kayo. Oo. Ano sasabihin nila? Bumili ako. Na-add to cart ko na, Mayor. So, tapos ano? Bahala na kayo sa spelling nun, ha? Alright, let's go! Thank you, Kabs! silhouette number 7. Bakit? Sarap? Umabot na din dito sa Pasig. Naga-backyard lang yun eh. Saan kayo sumasakay yan? Wala pa tayong pagkain Oh, dyan. wala pa. Hindi pa nag-uumpisa talaga. Malinis na malinis yan, tol. Luluto pa. Yung iba nandun. Nilalang Oo. pa. Grabe Hindi yan. ko totoo yan. Grabe yan. Pumatok pa Tapos na po ako nag-vlog. Ay, hindi. Ay, hindi. Alam mo na yung attendance check, tol? Narinig mo na? Hindi Ay, pa. Ano ba? Eh, so tingnan mo yung namprik buka. Oo. Yun yung patunay dyan. Daming ebidensya dito. Oh, ito. Ito ang katunay ko. Time check. 2:14. Magta-time check po ako sa taste test kung nagtataka kayo kung bakit ako nag-time check sa taste test. Oo, tama yun. Tapos ka na ngayon. Hindi ko totoo yan. Wala po akong kasalanan. Kumain lang po ako. Ano to? Ano yan? Ano yung mga buto na yan? Kumain ka lang. Saan galing yan? Eh, doon ka kumuha kanina eh. Dito ka nakatayo eh. Sino-serve? Ayan na. Oh. Bagong serve. Kakalapag lang yan, tol. Ang lakas ng ebidensya. Oo, tol. Umpisa pa lang talaga. Naku. Yan pa yung content natin ngayon? Oh, yung kinain mo. Wala pa. Ano wala pa? Kitang-kita na video ang kanina eh. Hindi na makata. Ha? So, dito mo. Magtitinga ka pa sa video. Nagluto po ng bago para sa amin kasi hindi namin malaman ba't nawawala kami. Nakain pala ng kapitbahay. Tsaka para po mas maliwanag, check out na po kayo ng ilaw ko. Sige na. Tapusin na po namin to. Maraming salamat sa panonood. Hindi ko alam kung may next bonus clip to. Pero kung meron man, eto na yung next. Pero kung wala, bye-bye! 너만을 온기로 number 7. 날 안아주겠니?